Thank you for liking. Ta-da-da. Hello.
How are you? How are you? I'm fine, thank you. How about you? Are you a Filipino? Yes, I'm a Filipino. Gusto ko lang mag-thank you sa aking anak-anakan, si Sherlyn San Pedro, nagpadala ng regalo sa taping. Sherlyn, anak, maraming salamat. Kaso yung regalo mo, hindi ko lang matutuwa ba ako, maiinis ako, mapupuno ako ng galit. Ito yung regalo mo eh. Siguro pinakamaganda, pagmamahal na lang, dasal na lang. Huwag ka na lang magregalo buong buhay mo. Sinasaktan mo ako eh. Bihirang regalo to. Uy, kambal. Na-invite yung dog namin sa isang event. Samahan niyo kami. Ano? Tara? Wait, check muna because hindi ako ang bida mamaya, kundi ang dogo namin na si Prima. Prima got invited to Friskies Camp 100. Mamaya hintayin yung stage time ni Prima. We are actually here to check out the new Friskies dog. Daming different activities. Galing ni Charlene, nagpunta sa mall ng walang galangwal. Ang galing mo. Nandito ako sa mall now kasi gusto ko sana bumili ng pang gym na clothes kasi nahit ko yung 10 days straight. Mag-workout ako sa buong 10 days na yon. Nandito ako to reward myself sana. Pero naiwan ko yung wallet ko. Pero, I checked my Salmon app. And sakto kasi meron silang 6,000 plus partner stores. Lapin tayo kahit walang wallet. Alam nyo, ang helpful nitong Salmon product loan. Especially for those biglaang gastos. Kagaya nito, side quest muna tayo Kunyari, may nasirang appliances or gadgets for work or school. But honestly, okay rin talaga to for those deserved moments. I'm really sleepy. Like mine today. Mas okay guys, ito. What I like about this is mas clear agad yung monthly payments. So mas madaling mag-budget and mag-manage ng expenses without Cha-da-da-da-da.
saan ako pupunta. Sa mga oras na yon, ang tanging gusto ko lang ay mawala at kalimutan ang lahat ng nakita ko. Lumipas ang 3 araw. Hindi ko sila kinakausap. Si Mika ay ilang beses nang nagmakaawang kausapin ko siya. Umiiyak siya sa harap ng pinto ng inuupahan kong maliit na kwarto sa may palengke. Sorry mama, hindi ko alam kung bakit ko yun nagawa. Hindi ko intensyon. Nais ko lang pong mapansin. Maramdaman na mahal ako. Sa puntong yun, doon ko naramdaman ang isang matinding sakit. Ladies, if you have any spray Tilapia. Tilapia. Sino naglagay ng ice cream sa lalagyan ng tilapia? So you are. If I want to buy it. Buy a PS5, I will buy a PS5. If I want to go drinking, I will go drinking. I don't need to ask you because I'm working 8 hours a day and earn the money back to our family. My money is my money. Then what about you? You only spend time with the baby to take care of the baby. There's nothing you are doing, just take care of the baby. Wow! He said that to his wife? Yeah. What do you need to do now? Cook first or wash the dishes? Cook first.
tignan mo. Naano na yung tubig. Naano na siya, hindi yung parang na-absorb na ng... Tulog na ata ako ah.
ninakaw nilang pera. Pero yung mahihirap, pinukulong. How unfair is that? Narinig ko yung story niya. Kinulong siya dahil nagpapatugtog siya ng kanyang harmonika. Hindi lang isang beses. 3 beses na pala siya pinakulong. So, sobrang nalungkot talaga ako. Grabe yung sitwasyon pala. Ang daming gumagawa nito sa abroad, ha. Ginagawa pa, patugtog sila sa kalye, and then bibigyan sila ng tip. Na bahala kung gusto mong magbigay ng tip para sa kanyang talent. Hindi ko sinasabi lahat ng politiko ay corrupt. At di ba lang nagagawa. Marami din tayong leaders na talagang may malasakit sa Pilipino. Pero meron din mga nagnanakaw, nakakapalang mukha. Ayoko lang yung inaabuso mo yung tao dahil lang hirap. Siguro kaya din ako binigyan ng ganitong platform is to help people and to make people happy. So tinanong ko kung anong pangarap niya, kung ano may tutulong ko. The-request niya is magandang buhay daw para sa apo niya. Anak siya ng live-in partner niya na namatay. Hindi sila blood related pero mahal na mahal niya. Grabe talaga yung mga Pinoy pagka pamilya. Natutuwa ako sa inyo guys, sobra kapag tinatag niyo ako na iba na tulungan mo naman to. But it's also sad, di ba dapat yung mga leaders natin ang tumutulong? And dapat hindi kayo ang humingi na tumikilos na sila. Ako, sabi ko sa inyo, sa pagmamahal nyo, yung lahat ng ginagawa nyo sa akin, yung suporta nyo sa akin is more than enough. Kaya ginagawa din natin ito, nakakatulong din tayo and nakakapag-bless tayo ng mga tao. Pag sinasabi nyo sa akin, tumakbo ka, hindi ako tatakbo kasi wala naman akong kailangan ng posisyon. Ang gusto ko lang magpasaya at makatulong, yun lang. Sana yung mga nakaupo ay galingan nyo because it's not too late kasi we have such a beautiful country. For now, kakain muna tayo tapos i-take out natin sila. Hindi mawawala yan. Chopped chili. Crispy butter. Lamig kaayo diri. Hindi ako nakakapagsalita ng pure pero nakakaintindi ako. Kasi mama ko Bisaya. Nilapanood mo yung video ni Lolo. Ano naramdaman mo? Naawa, Amen. bigat ng kunin. Diba? Yung iba nga, sobrang bigat, di nahuhuli. Ang hirap na nga maging mahirap. Tapos pinapahirapan pa sila. Abwisit. Pero sayang, isa ka rin sa nag-send sa akin, di ba? Nasa Hong Kong ako. Pag may dumadaan tapos nagagalingan sa kanya, binibigyan siya. Kanya ginagawa ng ginagawa, kahit nakukulong siya, dahil nabibigyan niya yung apo niya. 3 beses na siya nakulong, no? Sa pangalawang beses, before siya kinulong, binugbog siya. Dapat investigahan nyo yan. Di ba bawal yun? Bawal yun. Dapat oo, bawal yun. Yung sa interview, anong message mo sa kanila? Alam mo ang message niya, huwag na lang daw siya ang bugbugin kasi matanda na siya. Wala naman daw siya ginagawang masama. Siya hindi siya galing. Nakakaawa. Sa mga hindi nakakaalam, ang nanay ko is from Cagayan de Oro. Hindi pala. Tandaan ko nga. Hindi ko alam talaga kung saan siya. Basta alam ko yung lola ko taga Samar. Kaya yung mama ko marunong mag-Bisaya. Kaya ako, nakakaintindi din ako. Ma, taga saan ka? Cagayan. Cagayan de Oro. Oo. Si nanay. Tama. Kinsay taga Cebu. Ano, tata ko? Okay, yun lang. Pupuntahan ko na si Lola mamaya-maya. Kumakain lang kami. Okay. Pinalaya na siya. Ngayon, nasa DSWD. Ilang taon na yan? 68. Yung live-in partner niya namatay. May anak yun. Tapos may apo. inaalagaan niya. Wala, kahit wala na sila. O, tingnan mo talaga. O. Kaya siya nagpapatugtog. Diyos ko naman, wala namang ginagawa. Tutugtog lang. Ba? Magbibigay yung gusto magbigay. Yung ayaw naman, edi wag. Hindi naman siya nangihingi. Kaya nga. So, ang dami ganun sa abroad. Huwag ka naman gigit. Sige na, tutulungan na natin. Okay, thank you, Papa. Mangga. Nag-order na din kami ng takeout for Lolo. For president naman. Oh, Yeah. President Ibarra. Hindi mo ka na ng posisyon para tumulong. Yes, tama. Ito yung favorite ko, yung scallops nila. Ang sarap. Tapos may cheese. After nito, gusto ko lang dumaan ng simbahan para mag-pray. Kasi hindi pa ako nakakapunta dun sa simbahan mismo. So after natin sa simbahan, mamimigay lang ako dito sa Cebu, yung mga followers natin dito, ng mga cellphone and pera. Let's find them. Gusto ko namimigay para marami makakuha. Bago ako pumunta kay Lolo, dumaan muna ako sa simbahan. Matagal ko nang gustong puntahan tong simbahan na to. At humingi ako ng guidance at pinagdasal ko rin si Lolo. Pumasok din kami sa simbahan pero hindi na kami nag-video doon. Ganda mo! Salamat! Cellphone! Congrats! Kakatapos ko lang mag-sip
nagsimba, tapos namigay lang ako ng konting mga pera, tsaka mga phones para sa mga followers natin dito naman sa Cebu. At ngayon ay papunta naman tayo sa bahay ni Lolo. Alamin natin yung sitwasyon niya. Tingnan din natin kung anong pwede natin maitulong sa kanya. I heard yung kanyang bahay ay walang kuryente, tsaka walang gamit. Kahit electric fan, wala sila. So, sobrang init talaga. Titingnan natin kung anong mga pwede natin gawing tulong. Gusto ko sana pang matagalan yung gagawin natin. So, either parang tindahan. Para hindi lang siya one time, tapos next month wala nang mangyayari sa kanya. Baka bumalik na naman sa pag-harmonica, tapos makulong na naman na yung mangyari yun. Kaya mag-isip tayo ng panghanap buhay niya. Let's go. Okay, kasama natin si Kuya Rinaldo. Siya ang asawa ng pinsan ni Lolo. Yes, ma'am. Kita ko sa kanya, ma'am. Nahirapan ako sa kanya. Nakikita na naiiyak. Pinsan Lolo. Yes, ma'am. Kita ko sa kanya, ma'am. Nahirapan ako sa kanya. Nakikita na naiiyak ko sa pati asawa ko sa kalagayan ni Lolo. Norin. Hanggang grade 2 po siya. Yes. Kuwari, ayusin ko yung bahay, tutulungan ko. Saan magandang balay ang ayusin ba? Ang gusto ko sa kanya, malapit siya sa akin. Oo, sa balay mo para ma-monitor mo. Ma-monitor ko sa araw-araw. Kung sa kalayo yung balay mo. Mga 15 minutes to go. Malapit lang. Oo. Ikaw na magmamonitor. Oh, yes, ma'am. Hello po. Hello po. Itong pupuntahan natin. Ito, tinitira niya. Hello po. Salamat po. Salamat. Hello. Pwede po pumasok? Hello. Ba? Ay, ito yung ako. Yung nakatira si Irineo sa taas. Dito si Rio na tutulog, walang ilaw. Ito ang kanyang kwarto. Yes. Walay electric fan? Walang siling pan. Kainit na eh. Nay, unsay trabaho nimo? Manindaras ko no. Ang gagmay, ginagmay lang. O, di po na. Para may kwarta para sa mga bata. Ako'y kapagkako. Pilay edad nimo? 72. Bibigyan lang kita ng blessing para may panggastos ka. 10,000 po ito para sa pag-aalaga mo sa mga bata. Salamat ha. Salamat ka. Yes, kinsa na? Lolo. Galing-galing naman. Ang pangalan niya Ariana. Yana Kasir. Love is never gone. Pareho tagnalan. Yana. Yana Kasir. Ikaw? Yana shoot. Opo. Pila ni mong edad? 7. 4. 4 yung baby. Init tayo? Nay, nauko yung pagkaon. Salamat ka. Pagkaon! Pagkaon. Ba, lakos. Grabe, sobrang hirap ng sitwasyon nila dito. Walang kuryente. Imagine mo, pagtirik ng araw, sobrang init. Si mga bata, kawawa. Si nanay, kawawa. Lahat sila. Nay, ay ba, ganda ng pwesto na. Close na kami nito. Yan. Nanay, pwede pakita sila sa video? Okay lang? Okay. Gwapa ka kayo. Yakin na naman.
Unsa man na itabo nimo tayo? Na primero na nalingkod ko sa plane na natukar ko. Nagkurog-kurog sa konsumo na ito na ko, dawaton ako. Nauwa, pasensya ko, hindi ko mga yutaw. Na natunan ako, ma'am, salamat ninyo, mama. Nagdugay ni sige ko tugas, nidugay na nadungog mo sila na lagi. Tapos may magtingog nga, na mura na dahil silang tao. Na igo na ko na baso, na kita-kita na ko, na uli na ko. Ikapilang ka na preso? Kaduhan ako, ma'am. Duha? Oo. Kala ko 3. 2 beses lang talaga siya nakulong. Nung una, 1 buwan. Tapos nung nakalabas siya, bumalik siya sa pagtugtog, dinakip siya. Tapos may mga times na binugbog siya. 3 times, bago siya nahuli ulit. Tapos nakulong ng 2 weeks. Kinsay may nagkulata sa imo? Wala tayong ma'am nga lang po. Soko sila na pag-atag sa silindor. Muto na ikaw tayo gahay, ikaw. Ambil na silindor mo. Na sige na kabalik-balik na ko. Oo. Sumbag? Naigo ko din sunod tiyan na nabunog na akong bulakan na akong tiyan na nasa akong palaban ko, ma'am. Dapatan ko nila, ma'am. Na akong baglunga ila sa ako. Natanaw lang nabunog na ko sakto na ila kong tampak yung presan. Daghan ba? Pila man? Gano. 2 daw yung nambog. Daghan ba? Pila man? Gano. 2 daw yung nambugbog sa kanya. Ang lakas ng topak. Unsa imong gusto itawag nako sa imo? Tawag ako, ma'am, Lolo. Lolo. Unsa may pangandoy nimo sa kinabunhi? Hindi niya kasi narinig talaga dito sa Sa kanan. Halika, palit ka dito. Halika dito. Gagalingan ko magbisaya para sa'yo. Nalipay ko na, nagawas ko na, dako ko, salamat ang Ginoo na nasalban ako, nalipayon ko na kita mo akong apo. Tabangan tika. Salamat, ma'am. Dako ikisamat niyo, ma'am, mo tabang. Huwag na siyang bumalik sa ganun, ha? Simple-simple lang ng pangarap niya. Ang pangarap ni Lolo is makasama niya ang kanyang mga apo sa pagtulog. Pero gusto ko sana ayusan siya ng yung may matitirhan na talaga siya. Yung may kuryente, may electric fan. Kasi kawawa yung mga bata. Ayaw nakabalik dito. Yung... Yeah. Na nalumpa ko, ma'am. Di na akong balik na akong pisto, akong lingkuranan, na anhalan ko balay sa pundo. Gusto ni mo tindahan? Dito ka? Tindahan na bisan sa... Sari-sari? Basta katinda lang ko. Pwede ba natin isama yung mga bata? Gusto ko silang i-treat. Gusto ko ilibre mga bata, tanan. Na okay ko na kani gato. Muna akong pagmahal na gato pa na to na pinanggap ko na yung mulo ko. Pinanggap ko, paypaya ko lo. Ako paypayan. Pila ka oras, paypay? Ganun ko sa ganun akong paypayan ang magawang Nay, pwede tayo grocery? Bili tayo yung mga kailangan mo. Meron silang DSWD pag-abot program. Si tatay, kailangan na natin siya matulungan agad. Nindot nga akong awit. Nadala sana niya yung saan? Kasi gusto niyang marinig mo yung saan? tugtog niya. Damdamin sa takaw ilo may bukas pa sa iyong buhay sa'y dagin ang buhay at ganyan mayroon ligaya at lumbay mas isa na naara buhay may bukas pa sa iyong buhay tutulungan na ang Diyos na madala ang iyong pagkarandam idalangin mo na may dapat na puso mo ay nawala na bukusan. Wapo kaayo. Yun yung tinutugtog niya sa silindro. May Yung bukas pa. Paborito ni mo yun?
kanta, nakakaano. Grocery tatanan, Lolo. Mali, bukas. At least alam ko na yung mga kailangan. Dito sa bahay, electric fan, wala. Higaan, wala. So, lahat yan bibilin din natin. Ayusin natin na makatira din siya malapit sa kanya. Minsan, yung sobrang nalulungkot ako. Ang bait-bait ni Lolo. Sana hindi na siya bugbugin. Walang may karapatan manakit. Kaya yung bugbog na yan, sana maimbestigahan kung sino ba talaga yan at ma-actionan. Kasi you cannot hurt people. Alam mo, ginagawa si Lolo sa kanya. Tsaka yung kanyang dasal is, sana hindi siya makulong ulit. Tutulungan natin, bibigyan natin siya ng tindahan para may hanap buhay siya na araw-araw may kita siya. Tsaka yung pangkain nga ng kanyang apo, yun ang kanyang gusto talaga. Okay, salamat. Oh, wait, wait. Lolo, okay ka? Okay? Okay ka? Okay? Kasama din natin yung tatay ng mga bata. Mumol muna kami, grocery ko, ano mga kailangan nila. Tay, Bata pa sa'yo to. Oo nga, okay lang isama ko yung dalawang bata. Okay lang. Unsay kinahanglan nimo. Tindahan. Yun din lang. Aba, pa manoy. Nahatong ng tigawan sili. Nawa ka dilo mo. Pero guwapa. Als je gele tinten in het echte leven kan corrigeren en niet alleen op socials. Colgate Max White Purple Reveal. Met kleurcorrigerende technologie. Corrigeert gele tinten direct. Hello Purple, hello Shine. Colgate Max White Purple Reveal. Purple girl. Baby, doon ka kay Lolo para di ka matamaan ng mga tao, ha? Bigla ako natakot para kay Lolo tsaka sa mga bata, baka tamaan. Kaya bigla ako nagulat kasi grabe yung tao. Yana, kuhainin mong gusto, ha? Yan? Ay, gusto. Sige. Gusto mo to? Ganda? Padala na to sa cashier. Bayaran ako. Unsa pa? Oh, sige. Ano pa? Unsa pa hindi mo gusto? Barbie! Gusto mo to? Kotse. Unsa color? Blue. Eto, gusto mo to? Yeah? Dako, man! Tinanong ko din yung papa nila, ano kailangan ng papa nila para lang sa mga bata. Nalipay ka? Thank you. Sige, Lolo. Kotse. Tinatanong niya yung apo niya kung okay na ba. Sabi niya, okay na. Pero, syempre, pasahin natin. Oo, sige. Gusto mo dalawin na natin? Duha? Pila? Duha? Sige. Sige, Lolo. Baka naapay gusto. Okay na nga. Ha? Okay. Ikaw, naapay gusto? Wala na. Natuwa ko kasi yung ngiti ni Lolo habang kumuha siya ng toys na kahit hindi man sa kanya, grabe yung saya niya. Kaya ko inalam talaga kung anong gusto ni Lolo, yung para sa mga apo niya talaga. Kaya naisip ko silang dalhin dito sa mga toys, sa damit. Nakakatuwa. I love this. Nay, ano mga kailangan? Kailangan mong damit? May kailangan na damit? Sapatos? Sige, una kayo. Pauna natin sila para hindi sila matamaan. Pili ka ng damit, Nay. Bili ka ng mga damit. Ano kung anong gusto mo, ha? Ito. Tapos kung pwede pa, bilhan na din ng gamit si Lolo ka. Thank you. Hanap tayo ng shoes?
Anong gusto mo dyan? Ito, ganda oh. Rubber shoes. Anong size kaya? 9 po. 28. Nagutom na ka? Oo. Kakaon ka ha? Gusto mo yan? Sige. Bigay mo kay ate. Yan. Ganda. Umiilaw. Gusto mo din ganyan? Bili tayong ganyan. Ito yung kaan. Guwapa mo eh. Para sa imuha. Damit? Ako na lang bibili kasi nahihirapan din siya kasi nga binuhat niya yung bata, hindi siya pwede masyado magbuhat. Okay na yan ha? Sandals fit para pag mainit. Pareho. Tubig ka. What? Pakainit. Sige. Lolo, dirira ka. Oh. Ha? Bili ako ng damit. Hello po. So hindi ko muna sila sinama para pahinga kasi sobrang dami talagang tao. Hanap tayo ng mga damit nila. Sando? Yeah, sando. 5 years old. Ito, size 6. Parang laki naman ito. Size 4. Ayan, parang ganito lang yung katawan niya. Pag lumaki siya, bibilan na lang natin. Yan, ito. Tapos mga brief, pang 5 years old. Damihan pa natin, ate. Iba-ibang design. Okay yan. Anong size yan? Sige, okay to. Yan. Pero bigyan mo ko ibang tatak din. Ibang tatak. So ito kasi mainit, dapat sando tsaka shorts. Tapos ito mga brief niya, boxers. Ano yan? 4. Sige. Parang ito yung size niya, no? Sporty. Parang nilalamig naman. Ito pag naulan, at least may hood. White sando. Yan? 8? Size 8. Ah, parang sando ko na to, ate. Kasya to sa akin. Sure ka? Yan! Kaya ko 6. Sa babae naman. Para kay Yana. Mahilig siya sa pink. No, dress. Yan. 7 years old. Napansin mo sa kanya, pati mga shoes na kinuha ni Yana. Puro pink. Parehas kami. Gusto ko rin yung pink eh. Kaya inahanapan ko siya crop top. It's crop top. Crop top. Bata man ho yun. Ito, Ay, nako. Okay na kayo? Nakakuha na kayo? Meron ka na? Yun na. Kung saan paboritong kulay ni Yana? Di ba tama? Pansin ka na sa kanya yung lahat ang kinukuha niya shoes. Pink. Ayun! Dami shorts. Meron yung cotton lang. Nahanap ko kasi malambot para kahit mainit. Diba? Okay siya suotin. Ano nag-enjoy ako mamili? Cute! Ah, pag ako nagka-girl talaga, gagawin kong parang manika. Gusto ko sando. Ah, okay. Oh, okay. Lalaro mo ako. Ang energy ni ate, iba talaga naman kasi buwan. Ang dami mo energy ah. Kaka-duty mo lang? Hindi. Inabangan kita. Yan, sakto yan. Ganda. Nagugustuhan ni Mona yan. May pusa. Okay na to. Ay, ang ganda niyan. Diba? Okay, ang binubudol mo na ako, ha? O ngayon, pinag-grocery ko sila habang namimili ako para ma-enjoy lang nila na sila lang. Di ba kailangan nilang bag? Gusto niya blue eh. Tapos, pang girl, ito, pink. I saw it. Ang bigat. Wala pang laman to, ah. Letter. Barbie. Nakita ko kanina yung bata, nagsusulat siya. Bilang din natin sila mga notebook, mga pencil, pang coloring. Hello.
magbabayad na tayo. Oh, coloring book! Parang bata. Ate, ito pa po ha. So, ito na yung pushcart natin. Ayan. Gusto ko sila sana bilan ng table, di ba? Walang kumpiyahan. Nakaupo kang tunay? Ako rin eh. Fairness ha. Ate, kuha kami nito. Yung set. Bago lang. Thank you. Inisip ko talaga. Coloring books. Kasi ang cute niya. Meron ka mga pwedeng gawin, mga puzzles. Magkukulay ka. Ako nung bata ako, favorite na favorite ko magkulay talaga. Kapag nasa taping ako, tas tenga, tas wala kaming ginagawa. Ang ginagawa ko, nakukulay ako. Di ba may coloring book ako sa taping? Flower. Tas nagkukulay din siya. May panlalaki din po siya. Tinesting ko din yung upuan kung kaya kami. Okay naman siya. Bibili na din natin. Thank you. Sobrang tatay talaga siya sa mga apo niya. Kami yung yakap niya. Tsaka ginagawa niya pala yun para sa mga apo niya din. Saludo kami kay Lolo. Sobrang bait niya. Ako ang lesson ko. Grabe, sobrang selfless ni Lolo. Lungkot na yung pinagdaanan niya ay grabe. Pero salamat din sa inyo kasi pinagtagpo mo kami. Sa nag-post ng video, yung mga nag-tag din sa akin. Ito lang din gusto ko sabihin. Sana po i-share niyo tong video. Huwag po kayo manonood sa mga ibang mga channel kasi nawawala po yung kita, nalilipat siya sa iba. So make sure pupunta kayo dito sa vlog na to, sa aking YouTube channel. So lahat kasi ng kikitain ng vlog na to ay bibigay natin kay Lolo. Ito ay tulong na para hindi na siya babalik sa yung makulong, mabugbog. Ayoko na mangyari sa kanila. Especially pag matanda kasi, naiisip ko yung tatay ko, yung lolo ko kasi namatay siya mga 85. Yung nasa utak ko, what if lolo ko yun? Nakakadurog ng puso yung makita yung ganun yung sitwasyon niya. Sobrang saya ko. Grabe yung ngiti niya sa pagbili ng toys para sa mga apo niya. Hindi nga para sa sarili niya. Tapos tinatanong ko siya, anong gusto mo? Anong gusto mo? Tapos turo ng turo siya sa apo niya. Sila lang daw. Yun, ang gagawin natin is tatayuan natin siya ng maliit na sari-sari store or tindahan para meron siyang daily income. Meron siyang laging pagkain para sa mga apo niya. So yun yung ginamit talaga yung platform ko. Di ba happy ako to help? And I'll keep helping hanggat kaya ko. Kaya salamat sa suporta niyo, sa pagmamahal niyo, sa panonood niyo sa mga vlogs, sa pag-share niyo, sa pagko-comment niyo, lahat yun, sa pag-subscribe niyo. Big help na yun sa akin. Thank you so much. Tutuloy-tuloy ko ang pagtulong natin. Kasama kayo din. Pamilya tayo. Kasi ang cute-cute ni Yana. Yakap siya ng yakap sa akin. Parang gusto ko nang iuwi. Siyempre hindi ko naman yun. Pero sobrang loving ng dalawang bata. At si baby boy, mahihain lang siya dito sa Cebu. Sobrang bait ng mga Cebuana dito. Sobrang marespeto sila. Tsaka talagang binibigyan nila ako ng area pag ng vlog. So maraming salamat. Kaya lagi talaga ako babalik sa Cebu. Mahal ko kayo. Halika na, magbayad na tayo. At ikaw ang nanalo na! Pinagagdan tayo hanggang 4th floor. Kasi nga sobrang tao sa taas, so pinadaanan nila ako dito. Maraming salamat po. Ang galing nga, labas nito grocery ah. Okay ka? Okay? Oo. Asaman ka? Oo. Nandito lang ako. Na yung mga toys ha? Wala lahat ng toys. At ka sa akong balay. Oh? Nay, okay lang kayo? Swimming pool. Lolo, okay? Happy? Nakakapamoy gusto? Wala na. Kasi Meron na. Mutabang po para sa tindahan ni mo. Sir, ikaw nang mag-monitor ha. Kasi kailangan talaga may kamag-anak na magbabantay para hindi na siya bumalik talaga. Gusto mo the chicken? Okay. Pao na ikaw ha. Oh, bye-bye. Ako, salamat niyo mo, hindi mo ko tapangan. Naghahandagan kayo atag yung mga klasan. Lolo, pag-ampo, pirmi. Ari na ko kalimtan, ma'am. Mamala kong sige sampid na kakabihib na natulog. Mauna sa atong natabang sa atong amaan, Jesus. Salamat. Salamat, Lolo.
At nakoy ko sa tama yung kutabangan tama. Ayaw na sa Daplin Kalsada, ha? Lino. Tinda-tinda. Sa pagkaon ng mga bata, ha? Pag alis ko, hindi pa dito matatapos yung tulong ko sa kanila. So, tuloy-tuloy pa rin ayusin natin yung sari-sari store nila and yung matitirhan niya na at least may electric pan, may mga ganun. Naara ko para mutabang nimo. Ang ngalan nako, Ivana. Bana. Opo. Salamat, ma'am. Ako, Bidar Silma Jr. Dati kargador si Lolo ng mga soft drinks. After nun, sana po siya. Pag hiwalay na sa asawa niya, kung saan sa gusto. Racket na. Rakit na lang, saan sa gusto niya. Yung asawa niya patay na. No? Oo. Anong kinamatay? Ano na yan, mga complication niya. Alagaan kita, ha? Salamat. Hayaan ko na sila kumain. Eto kuya ha, kung mga kailangan mo yan. Tulungan mo na lang ako mag-monitor kay tatay after ha. Pag may mga kailangan siya, tawag lang kayo sa akin. Yes, ma'am. Magkita taubali, ha? Sige. Dito, balik ni ma'am ako doon sa doon na ilalipay ka na ako sa lugar gusto ka ako. Sige. Lungan ka na. Unang Bukas pa. Nakita ko, may tattoo si Lolo. Agila, Ernio Selma. Ikaw. Ito. Susan Love Junior! Bongga ka, Lolo! Tinato ang pag-ibig. Ako, ito butterfly. Kauna mo, ha? Mauli na ako Manila. Tatabangan ka, ha? Salamat sa tabayan mo. Nalipay ko ma'am. Kasi ako tatabangan ka. Thank you po. Thank you. Bye-bye! God bless! Hello! Hoy! Totoo ba yan? Wala ka bang tato? Ba't ka magpapatato? Wala. Nagising ka muna. Okay lang. Basta para sa'yo, mama. Ano na lang tayo, Sen? Tingnan mo, meron ako dito. Kahit maliit lang. Huwag ka magmamalaki. Saan mo gusto? Huwag! Dito na lang. Ote, akin na IG mo. Mag-usap tayo doon. Isasend ko sa'yo, drawing ko. May message kita sa IG ng picture ha. Kasi pag din-drawing ko, magulo. Patuyan eh. Thank you. Kakatapos lang natin and gusto ko lang i-remind sa inyo na lahat ng kikitain ng vlog na to ay mapupunta kay Lolo. Pagtulong sa kanyang bahay, sa tindahan niya at yung mga pangkailangan. Wow! Sobrang happy ako na. Parang ikaw na ang madam ngayon ah. Ano, hindi pa sila tumatawag kung Hindi pa. magdecorate. 4:30 pa daw. Mabihis ka na ito. And deserve niya ng maayos na buhay. Tutulungan Grabe natin na naman grabe. natin, Masaya ah. ako ngayon. Kasi nakita ko yung mga ngiti ng Okay, bata. okay, sa'yo. I'm so happy na nagagamit talaga tayo. You and me, instrument ni Lord na makapag-share tayo ng konting mga blessings. Sobrang na-enjoy ko yung Cebu. Even though bitin siya, kasi Sino yan? mas may work Ah, ulit ako. nagpalit ka pa Pero ng nag-enjoy salamin. talaga ako at babalik talaga ako dito ulit. Ako monitor ko siya. Hindi ba Ang dami ko busy? nang binabantayan para na akong mamimilan lahat. Kasi kahit si Kuya Jesus, si Tatay Jaime, sa mata niya, chinecheck pa rin namin. Lahat sila. Hindi ibig sabihin pagtapos ng vlog, wala. Sino yan? Happy ako kasi kahit sa mga jeepney drivers, Iba yung ang last labi. dito ng vlog, naka-attend tayo sa maraming mga jeepney drivers. Lahat sila nabigyan ng tagong 5,000 at isang sakong bigas. Tulungan din si Kuya. Bigyan din natin siya ng konting tulong. Pangarap naman niya kasi was sari-sari store, pati yung Kuya Guard. Papag-aralin natin yung anak. So lahat yun, hindi galing sa akin, kundi galing sa atin at galing kay Lord. So thankful ako kasi grabe itong taon, grabe yung blessings. I want to share it din. Again, don't forget to subscribe, don't forget to share this video, and don't forget to comment. Sa mga magre-re-upload, please lang. Sana konting-konting clips lang. Diba? Huwag nyo na nakakit mga video natin. Thank you so much for watching. I love you guys. Pagka ba ninanakaw yung video sa nagnakaw, mapupunta yung... Hindi, minsan, ang nangyayari kasi, minsan, mas malaki pa yung earnings nung nagnakaw kaysa sa... Bakit nga ganun? Hindi niya naman kasi nire-restricted eh. Ang iba kasi naglalagay ng... si Kamang yan. Padi-detect nila kung sino yung earning no nung ba ikaw nag-re-upload nung kay Kamang yan. Tapos, na-detect niya. Eh, doon pa rin yung most of earning na pupunta sa
kanya pag na-detect niya kasi may checking siya. Ah, I think ano. si Ivana hindi naman siya nagdadamot. Mabait si Ivana eh. Hindi siya nagdadamot ng Yun. hindi siya naglalagay ng ano, ng restricted. Bali mo ito, terno niya na. Parang ganun. Ah, okay. I think. Mabait talaga si Ivana, kaya lalong pinagpapala. Tinulungan niyo yung mama, ay yung lolo. Nagpe-play lang naman siya ng, ano ba yun? Yung gano'n, no? Violin? Ay, Hindi, ano, violin. harp. Ano siya, nagaganon sa street. Yeah. Tapos, kinulong siya. Ay, ang mga pulis na, bakit kinulong? Hindi naman siya police. Basta ewan ko baka Hindi nga, ang kinulong nagkulong siya. mga pulis. Tapos, bumalik na naman siya, no? Nakulong siya ng 3 months. Tapos, bumalik na naman siya, no? Nagaganon lang, nakulong ng 3 months. Yes. Mabuisit talaga sa Pilipinas. Tapos, bumalik na naman siya kasi nga para sa apo niya. Yung mga apo niya. Oh. Kahit hindi niya naman apo. Parang, yung kaano niya. Nakakagigiling ka yung mga... Inano, tawag doon? 2 weeks siyang nakulong, tapos binugbog pa siya. Sino may kagagawan? Ay, yung nandoon lang na tao ba sa street, sa ano. Sabi Yung mo mga man, pulis, inayaan nilang mangyari yun. yeah, I think so. Kasi nga, yun nga, nakulong nga eh. Diba? Ito suot mo, terno yan. Ito lang, hindi naman dito. Ano? Oh, kaya ayun. Walang hiya sila. Kanina pa kuya, ito dito. Tingnan mo, ganito yan. Gusto ko naman nga matulog. Akyat tayo sa taas. Hindi mo salamat Sabi natin, ano kala nyo? Kayo lang ha? Kami rin oh, hello. Wala na. Di ba? Oh. Wala na makita ko dito. Hindi sasabihin ko naman pag may papasok. Doon ako. Ah. Ano ba to? Tapos ka na ba dito? Oo. Mata ka dun. Ito. Hindi ba? Sige na sabihin ko naman pag may papasok. Gusto mo nandito sa senyo. Hoy, magdatingin na. Harangan ko naman. Kung nakita ang aking kababalaghan dito. Sabi niya, hoy, mas malaki pa yung sa asawa ko, no? Ano yan? Sure Mani? ka siya to, ah. Hoy, mga sabi niya, ano yan, mani? Alam nga naman, hindi. Hello, kapayatan, moment ko pa yan, no? Hanggang ngayon nga, kasya pa yan sa akin, eh. Kaya lang masikip na. Oh, Masira pag sabi na hindi kasya, oh. Masira na yung ano. Tama, di ba? Oh. Tignan ko nga kung maganda yung style natin. Hindi naman. Kung hindi ka, John. Nakitingin ako sa loob. Kaya tayo sa taas. Bakit? Malwal pa to sa akin, ah. Ang laki ng puwet mo, ah. Anong size yan? Extra small na yan, ah. Ano ba yan? 34 lang yan. Ha? 34. Malwal pa, oh. Ayaan mo lang na naka-loose. Wait. Uso naman yan. Ano ba, tapos ka na ba dito? Tapos na nga, Parang ni. may bagta. Yan, hindi ko rin alam, Mabita. Ulitin ko kasi yung ano. Ako na. Diyan ka na. Aakyat ako sa taas. Umakyat na ba si, ano? Sino? May nabili na silang cake. Yeah, meron na. Nandiyan na. Okay.